Tabang! Tabang! Uy! Bay! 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 Uy! Bay! Lubos, bay! Uy! Gusto na ba? Patay na. Wala na, patay na. Uy! Wala na bay, patay na bay. Patay yun, di Patay ba? na oh. Ito, lumos na ba? Wala na ano. Oh. Bay, tabang bay! Let's go, bay! Let's go! Let's go! Ayun, let's go! Dali, tabang bay, lumos bay! Lumos ba? Lumos ba? Wala tao! Dito sa ko. Bay, bali ali ba? Wala na bay oh. Patay na bay. Ay budak kuya. Ay budak. Ala, nawa daw. Nawa. Na bay pulso. Wala na gini bay. Wala na bay. Wala na di pulso bay. Gilid daw, pati gilid daw. Ya, wala na gyud. Wala na. Tay na ni pagdato. Ipang. Sige bay. Sige bay. Sige. Uy, boy. Uy. Oh, wow! Uy, usong ko. Uy, mata. Oh, no, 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 no. Tigil yun. Ang natawan na. Sa nili ko dito. Wala na yung hangin ba oh? Wala na din. Hangin eh. Patay na ni ba? Ambita na to ni ba? Mamatay ni. Oh. Na. Ikan, bumbay. Ini sa dunggan para gawas ang kan sa tubig dunggan. Patay yung pao. Patay. Uwi pa ba eh? Oh no! Wag yun ba eh? Oh, sige. Bumay. Ikaw. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Yan. Din sa puso. Bay, namatay ko na. Kanang lakay sa na. Ginagawa mo. Tanggalan niyo. Hangin, no? Tanggalan niyo. Patay na. Oh, patay na. Uy, ano ni bay? Natay na? Natay na pulso, bay. Uy, sa ilong. Uy na. Buhay na, bay. Buhay na. Oh, ay nabuhay na sa ilong. Namatay pa oh. Buhay na. Ano, bay? Tama na. Tira, parang gawas ang tubig. Ra. Oh, no! Yan, tuwan ay. Balik. Balik. Sa pikas. Uli na. Awan na ba? Natukaran, patilong. Oh, no, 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 no. Lingkod na. Okay na ka, dong? Uy, bay. Dong, okay na ka? Ay, bibiyay, bay. Okay na ka? Maluwi ka, bay. Sa mong patay, wak ni kaila ba? Ay, ito, diyungi ito. Diyungi, bay. Ibalik ito. Balik. Ilaban eh. Dito. Araw mabuhi. Sige, ata ko itong dungo ka na. 1, 2, 3. Paru-paru-ki, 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 paru-paru. Ayan mga ka-idol, hanggang dito na yung video natin. Thank you so much for watching mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, isang mabilis ang shoutout kay Edwin Santarin, kay GR Dominayos, at saka kay DC Salong Dagit, Glapinya, at saka shoutout din kay Glimar Ado mga ka-idol, 500 IB, Quanggol Fighter, walang batalyon. Ayan, at saka kay Rinrin Santarin, at saka kay Jason Garcia Tayuna. Ayan mga ka-idol, shoutout din kay kay Brian Motor TV. Ayan, nasa screen mga ka-idol. Mr. Pacboy TV. Ayan, ito pala yung mga kasama ko mga ka-idol. Siyempre, huwag niyo makalimutan, si Yan in the world. Shout out pala kay Kwan, kang Heart Magno.
Pangag o kang kwan, Luwinel Tanyadex o kang kwan, ka John Derry Tikmoy. Kanara mga idol, ako ma-shoutout karon. Ayan mga ka-idol, pasupport lang din Garinang Tabays mga ka-idol, ayan nasa screen. At saka shout out kay sa cameraman namo si Mike Jong Dicada. Ayan yung isang kasama namin mga ka-idol, siya yung cameraman namin. Sa amin ngayon, ayan shout out. Ayan, Tatsi. Shoutout ako kutob sa tanan Dikilia, Sampras, Cotabato, Tapalong. Salamat, maraming salamat po. Sana suportahan niyo po kami sa aming vlog. Thank you po. Shout out sa mga taga-Garinan dyan, mga tol. Gusto magpa-shoutout, comment down below para ma-shoutout mo sa next video, guys. Ayun mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa walang kwentang video natin. Bye-bye!